Good morning. Good morning, Philippines and the whole world. Nag-prepare na sila para pumasok sa school. Yung hinigaan nyo. Hindi pa maayos po. Hindi pa maayos. Mag-ano pa ako ng baon nyo. Uy, pakiwalis nga noon para maipon. Pakiwalis muna noon para ano. Excuse me, my dear. My dear. Ay! Mapak na lang ako baby ng baon. Tapos na kayo. Kaya tapos ka na? Ayan, pagpapagpapag pa. Batid na lang kayo para ano. Kukuha na kayo ng baon nyo. Baon ng mga student. Kuha na kayo doon. Oh, ito yung lunch nyo, oh. Lunch yun, nak. Lagay mo. Just may pera ka na? 5. Kawawa naman, 5. Ayan, oh. Add mo na. Okay. Get mo. Pero pag hindi naman, kasi may snack na kayo, kung hindi naman kailangan gastusin, huwag nyo nang gastusin. Pinapaano ko kasi kayo ng, ng extra money para pag may in case na kailangan. May mga kailangan bilhin. Yung iba ibigay mo kay Gia. Bye. Ate, kayo ni Gia dyan. Ikaw, Ate Jade. Bye. Ate, maayos na ba to? Ate, maayos na ba ito? Mask! The mask of the mask. May akalong, pares tayo. Ba't ang haba ng ruler mo, nak? Kaya mamaya kasi mag-gamit. Ha? Dadapahan kami sa labas. 7:14 na. 7:14. Yung hinigaan nyo, ako na naman magliligpit. O, sino nag-ano kay Jan? Bert na ba ito? Baka may naiwan kayo. O, yung umbrella na lagi nyo naiiwan. Huwag na yun. Hindi mo mulan. Mamaya, huwag ko. O, sige, bye. Ay, sasama si Kuya Jan Bort. Oy, excuse me, may tubig ba kayo? Lahat, yung mga kapatid mo pakitanong. Bebe. Papa, pakitanong nga kung may mga tubig yung mga yan. Tubig. Tubig. Lahat, si Jaden, baka wala na naman na tubig yan. Pa. Si Ate Jaden. Meron? Okay, bye. Ingat.
Okay. Ayan, naiwan na naman nila yung kumot tsaka yung ano hindi natupi. Kasi si ate siya nagluto ng kanilang lunch. Tsaka si Jaden ay nagplancha ng mga uniform. Kaya ako na lang nito magligpit. Wala na si Batman. Muning! Muning, muning! Halika dito! Halika dito, muning, muning! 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 Ang kulit. Ang kulit. Ang kulit ng baby. Ang pusang ampo namin, ang pusang makulit. Ang kulit-kulit ng pusang ito, napaka playful. Aw! Aw, aw, aw! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko, baby. Aray ko. Ikaw talaga, ang kulit mo, ha? Ang kulit? Ang kulit? Ang liit-liit nito ng naampo namin siya. Galing to sa saan ba to galing? Pinaampon kasi to kasi marami silang magkakapatid, hindi na maalaga ng may-ari kaya pinaampon siya. Sobrang liit nito nang dumating, akala namin hindi pa siya mabubuhay. Pero ang takaw nito, sobrang takaw ng pusang ito. Kaya yan oh. Ilang weeks ka na sa amin, anak? Ilang weeks ka na ba sa amin? 3 weeks na to yata, mag-isang buwan na to sa amin. Oh. Lumaki na rin siya, mabigat na, may laman na. Oh. May laman na ang kanyang katawan. Ang kulit. Gusto lagi nakatabi sa amin sa pagtulog. Ang kulit. Ang puwet mo dyan, mabaho. Sobrang kulit niyan. Dilipad siya doon. Po, halika na, pakainin na kita. Pakainin ka na. Tingnan mo. Ang kulit-kulit ng pusang ito. Halika na. Halika na. Ano? Paano ako makapaglakad? Mahulog ka dyan. Pag nahulog ka dyan, mapilayan ka. Ayan. Ginawa na akong tulay. Ayan, lipat ka doon, Ayan. Sa kamay ko. Pakainin ko muna ito. Pakainin ka muna. Pakainin ka muna. Ang pangalan nito ay anong pangalan mo nga? Anong pangalan mo? Anong pangalan ni Bibi? Ang pangalan nito ay anong pangalan mo? Ayan. Ang takaw-takaw ng pusang ito. Ayan, ang liit-liit niyan. Pero ang takaw-takaw niyan. Nagalit pa siya. Ngayon, galit ka na sa akin. Binigyan kita ng pagkain. Baka makagat mo ako. Yung binigyan ko siya ng pagkain, nagalit na. Nagalit sa mama. Ano? Hindi man kita agawan yan, Munin. Ayan. Ay, hindi kita agawan. Hindi naman kita agawan. Kulit. Hindi kita agawan. Akala niya, wala na dyan ko sa mesa, magsanay ka niyan. Ayan. Hindi kita agawan, anak. Masaway ka, ha? Binigyan lang kita ng pagkain, hindi mo na ako nakilala. Ayan, Ito, Ito, Doon ka sa baba, hindi ka pa pwede masanay dyan ang akyat sa mesa. Galit ka na naman. Ang takaw-takaw mo, ha? Hi, Pai.
Sabi mo, sunod ba? Oo, katulog na ako. Umaga na lamang, wala pa. Umaga lang, wala ka. Ano? May camera doon. Meron naman akong mic. Ah? May camera doon, may audio naman dito. Ay, harot si Papa. Ang kanyang mahal. Papa! Ang bastos ni Lucky. Wala. Umihi siya doon, kaya parang ang baho-baho ng mga damit doon. Iniihian niya. Uy, wala na. Sige. Ibang iba na yung ugali niya. Wala. Sige ka lang. Ano si... Pero love na love yan ni Kuya. Ang look-look na yan. Yung may tabusa. Ikaw, nagbago yung ugali mo, nak. Bakit kaya yan? Ha? Ihi ka ng ihi kung saan-saan. Namamanghi yung pamamahin natin. So, Lucky, di ba yung ganun yung parang... Hmm? Hindi naman ganun palang si Lucky. Di naman ganun. Si Wally, hindi ganyan. Hindi siya ihi dito sa loob ng bahay. Hala. Galing yan. Kulit. Papa. Father. Ay, magligpit muna nga ako. Magligpit muna ako. There's not much to do when all I can